Good morning mga kapadyak. So, ayan. May ride kami ni Boss Arman. Ayan o. Tulog pa siya. Katabi yung bike. Diba? Hindi naman siya excited. Diba? Katabi pa niya yung bike na matulog. Time check. Oras natin ay 4:25. So, yun. Prepare muna kami. Gigisingin ko na siya. Gising na. Pag-inangin. Ayos ah. So, ayan guys. Na-prank ko si ito, kasama natin dito. Kala ko di na pumunta. Akala mo ba? Nauna akong nagising sa'yo, no? Alam ko di ka na pumunta. Last week ka pa pala nakabihis. Di ako na-inform. Ayan. So, nagpre-prepare pa lang siya. O, syempre, tayo. Naka-prepare na tayo. Okay, guys. Okay, yan mo. So, andito ngayon tayo sa Umingan. Para malinaw po ang ating Funride kung dito, para maupisa na po At we will be joining ating first Funride. So, here are the participants. Napakarami. Sana magkaroon tayo ng mga friends dito. So, ang gagawin lang natin ngayon, sa likuran lang tayo. Tapos, titignan lang natin kung anong pwedeng mangyari. Ang gaganda ng bike nila. So, okay guys. Ito yung first fun ride namin dito sa Umingan. At yan, meron na nagkakaroon na dito na registration, 100 pesos. At yan, marami nang nakapag-register, so it's our time. So, naman mag-register. Okay po, pinakalaman po lahat. Pumunta po dito sa ating buwagan. Para maupisa na po natin ang ating opening program. And definition or clarification ng ating binali sa ating Funride. Tingin muna guys doon sa harapan. Grab the opportunity kasi mamaya baka wala na. Let's go. Okay guys, before mag-start ang fun ride, magkakaroon lang tayo ng kunting program dito sa ating venue. Tumayo. Muli po, maraming salamat, Ride Safe o mga kapadyak, mga malaspag or lahat po ng riders, Ride Safe po and enjoy. Good morning po. Yeah, nice. Parang bag. Okay, yan po ang ating short. So ayan guys, mag-i-start na ang ating fun ride. Okay, today's mission, gagawin lang natin, mag-stay lang tayo sa likuran dahil yan nga, mahirap makipag-itgitan. So, dami namin, more than hundreds to. No. Okay, let's go! Ride na raw. Oo.
to talugtog. As usual, yan ang sabi ko kanina, nasa hulihan tayo. Brad, akala ko ba sa hulihan tayo? Bakit parang umuusod tayo? Sige, diretso na. Pahinga tayo doon, antay tayo. Brad, naka-video ka. Okay, so turn left, right, guys. Dami. Hand signal. Turn left. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Up. Oh no. Oh no. Oh no! This is what we call rough road. Siyempre guys, dito sa road, alalay lang tayo. Mahirap na. Ha? Mahirap na. Ay, finally. Semento na ulit. Ha? Oh. Okay, let's check. Ayan, recording. Majigat ako. Bye guys. Ha? Mga ayaw. Ano ba siya? Ano ba siya? Ito. Pinchik ka rin ah. Ano ba siya? Mati ko na sari. Ha? Grabe, ang lalakas nila. Ah! Napadaan kami sa rough road. Shoutout pala kay Rock Bros. Baka naman. Baka naman. Kitang-kita Rock Bros. Rock Bros din yan.
Ah. Namin ko siya eh. Pakero. Bagero. Lakad sa masyad eh. Oo. Nagimano siya ha. Minsan naisip ko kung bakit ko na pag-isip ang mag-bike, nakakapagod mes. Oy. Ah. Ano mo ko rin ano makare ah di. Nani mo rin ko do di hari. Itag mo siya. Oo. Shout out kay Kuya Mark Anthony Sa Taiwan. sa Taiwan sa cycling vlog mo. Big fan here, Kuya. Shout out sa'yo, Kuya. Sana mapanood mo itong vlog ko. Subscribe ka sa Subscribe ka sa channel ko at invite mo na rin sila na mag-subscribe. Namaste. Ah. Kapagod. Okay. But hindi tayo sasuko. Lubos na lakas ko kanina. Sige, mamaya ulit, guys. Ito na. Habulin natin sila, guys. Let's go. Sabi ni Manong, bilisan ko raw. Ayan guys, so andito na kami ulit sa location at magkakaroon ngayon ng raffle draw at sari-saring pa-premyo ang ipapamigay nila ngayon. Okay, so mga kasama natin, marami yan kanina guys, marami na rin umuwi. Sana may certificate, no? Yung mga bike certificate mo, no? National, regional, gano'n. Okay. A few inches later. Guys, andito na yung ating video bigay ni Kuya. Kaya ano na pangalan ni Kuya? Vicente Pangan. Ayan, si Kuya Vicente Pangan. Uy, parang yung Pangangan, taga Libertad sa wala, sa tayo. Tayo ka, dito ko yan, dito ko. At dito yun si... Kay Rinaldo Pangan. Oo, yung... Ayan, si Ate Rin Rin. Si Ate Rin Rin. So, si Ate Rin, shout out. Si Kuya, nagkabigay ng pa namin. Thank you, Kuya. Yes! Community service! Yes! Yes, meron. Hello guys, yan, meron pa tayong libreng lugaw with egg. Okay. Masarap ba yung egg mo? Sarap ang itlog nila, pre. Huli cam guys, huli cam. Ayan o. Nag-alad-al-ali ah. Oh. Okay. Lugaw! Huli kami si brother. So, shout out sa mga
member ng Kwan. Last item. Okay. Ayun. Okay. Sayo lugaw. Courtesy of Federico Valenzuela Jr. So we have here our first winner, guys. Our first winner of bottled water. Congratulations. Okay. Barangay Esperanza. Yeah, congratulations. Next item. Okay. Brad, congrats. Cycling buddy. Next item. Next item. Yes, congratulations. Tire pump. Pocket mini pump. Courtesy of. Okay. Congratulations. Next we have. Alejandro. Okay. Jersey again. Courtesy of. Next item. Courtesy of Umingan Mountain Bike. Boyfriend siguro. Next item. Okay. Cycling ulit. Sir Sandy. Sir Sandy Barachera. Mayor Michael Marion. Morning Crew. Mga bata. Nakakapagpagpag na yung plus naman eh. Okay, ano pangalan niyo, Brad? Ano pangalan? Meron pa tayo na dito? Congrats, bro. Ayan. Okay, so that ends our raffle And of course, 3. ini-invite ko kayo ulit na mag-subscribe sa aking channel. And huwag po sana kayo magsasawang manood ng aking mga videos. And thank you so much sa mga nag-attend ng Funride natin ngayon. Congratulations sa ating lahat. At yan, nakatulong tayo sa ating kapwa sa pamamagitan ng konting pagsali sa mga ganitong event. Thanks God din, walang nangyari. Ang ating dito po ang ating beneficiary. Siya po si Gideon Misyano ng Pasil-Sil, Umingan, Pangasinan. Okay, si ate pala yung kumakaway kanina. Hello ate! Ikaw yung kumakaway kanina doon. So mula po sa kanyang mga magulang at Ayun. mga mag-anak, sila po ay taos na nagpapasalamat sa ating lahat. Okay guys, for pictorial, we will be joining the pictorial. Ay, kasabay. Yes! Okay, so nakakatawa guys. Kasi sa konting kindness nakatulong tayo. Okay, so Sa ating recipient. yung ating Kay Kwan. pakintay na lang po mga So, ayan, nakakatawa. business. Okay, the committees. Tanggap na! Yeah!